takot nagyaya ka mo. Adi, yung mga natin trabaho. Ano yung intro to? The world champion of the world. Dublito. Welcome back to K-Box TV. Ang natin bisita, Nenares. Yes. Okay. Palakpakan. Pero before kayo magpakianan, naniyogin tukar kanina, adi na natin portion nga ginihinulat. And question impossible. Anak ako ni Layla, I'm so proud. Ano yung pagkano na So ako? proud of you, pare. Mabunot na ako. Okay, mabunot, tagusa-usa. Pero yun yung pagbasa, ha? Ako at Pasa. Basa. Hindi na ako mapatuloy. Okay. Sige. Di na. Tansyahan nga pakiana. Kanchino. Kanta na Pasko na sinta ko. Kaya waray Christmas song at December Avenue. Hoy. Waray man lining ang mga baton. Bay na rin. Trono. Akanta na Pasko na sinta ko. Kaya waray Christmas song at December Avenue. Connecting good yan. Okay. Damot ako mababara. Pampasko talaga. Pampasko na question. Okay, good mo, Pay. Awan la, playing safe. Bay na rin nag-start pag tinugang banda, December. Or waray na rin plano. Basta amay to. Bakit December na nagtikang? Kung amay to, di ko rin makaintindi nga niya Pasko na sinta ko December Avenue. Oo, bangin. Oo. Okay na. Actually, amo na kinukulban. Nagsing. Ano takbabato ng Pasko na sinta ko? December Avenue. Amo na ito. Para ako, by nag-start lera December. Pero wala na plano maghimon. Oh, di naman na kasusabin niyo. Mo na. Bumatong ka kaya. Pwede. Salamat. Okay. Yes. Okay. Next. One. Good man likid. May pagsusulit. Handa ka na ba? Kung magiging regalo ka, kanay mo gusto ighatag itimo. Haimo ex or haimo crush? Why? Patay. Dudugtungan ko, ay mo regalo. Yep, paregot na kayo pakashoot. Kung crush. Haimo crush. Ken. Para ko interest. Pwede. Dapat lang maka-impress. Alex, tapos naman. Oh man, move on. Na-press na. Bahan kita malamba. Okay, sunod. Di naman ngayon makuri. Di naman kukurent mga tagapalo. Balas. Impress. Okay, sige. Kinukul ba makinig? Yeah. Gintagan ka chance mag-alaga hayop. Kaya kuto ni napili alaga. Dok ako. Para na tiyo chance. Kukuri man. Kaya kuto ni napili alagaan. Why? Tagan kan chance mag-alaga. Bali kuto ang ginatagay mo nga hayop. Living things man yan. Naugtok. Kay Kuto man. Waray man iba. Asya nala. Kay Damo man. Nagdadamo man nira.
magana. Kuri kung dili ka nahayop ito. Oo. Okay. Sige, Tapos okay na. naman, yan. okay na lang. Okay na. Okay, adinan. Basta. Kapira mo na yun nga pakyanan. Wala paano siya pala na. Siya ang palabos. Narong kanina, no? Kung diri tanan long hair rocker, ano man chino. Hino tiya. Hino ito. Hino tiya. Upayat ka. Kung diri tanan long hair rocker, ano man chino. Actually, maparot naman ako. Oo. Pero upayat ka ba dun? Actually, Chino. I believe. I believe it's Chino Lunger kay. Mapadrid siya. Okay. Sakto. Okay. Safe. No, Ricardo. Okay. Amo na skip Ricardo. Okay. Okay. Kung may kanta in River Maya nga, you'll be safe here. Ayun man nga party Team Lawas, safe liwat. Kamot. Kamot, boss. Kaya ano? Pinaka-safe ko diya. Kaya ano? Pwede ko yung magamitin bisan. Ano na putang. Para safe la ako na. Hinayon la. Or sakto lang. control mo. Mga, so dito, para safe. Amo. Alright. You'll be safe here. You'll be safe here. Alwas. Okay.